Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Cindy, 21 years old. Gusto ko lang ikuwento sa inyong channel ang isang karanasang hindi ko inaasahan na magpapabago ng pananaw ko sa pag-ibig. Isang pakiramdam na alam kong hindi dapat pero mahirap pigilan. Noong panahong yun, wala sa bansa si Papa. Isa siyang seaman at dahil nagkaroon ng sunog sa tinitirhan ko sa Maynila, napilitan akong lumipat pansamantala sa bahay ng matalik niyang kaibigan, si Tito Joaquin, habang naghahanap kami ng malilipatan. Dalawa na lamang kami sa buhay ni Papa dahil matagal nang yumao ang aking ina. Ang sabi niya sa akin, si Tito Joaquin na raw ang bahala sa akin. Wala naman akong reklamo. Sabi pa nga niya, mabait daw si Joaquin at mapagkakatiwalaan. Pero hindi ko sukat akalain, Miss Love, na sa pag-stay ko roon ay may mangyayari sa aming hindi ko inaasahan. Naibigay ko yung sarili ko sa kanya. At tama po kayo. Si Tito Joaquin ang nakakuha sa akin. Pagdating ko sa bahay niya, medyo nahihiya ako noon. Malaki yung bahay niya. May terrace, mga halaman sa paligid, at halatang lalaki lang yung nakatira. Tahimik doon, maayos din. Pagbukas niya ng pinto, ngumiti siya at agad kong napansin yung tindig niya. Matangkad na lalaki, moreno, mga nasa 45 na rin siguro. May itsura siyang lalaki, kahit na may mga puti na ang kanyang buhok. Cindy, anak ni Tonyo, tama ba? Tanong niya habang inaabot ang maleta ko. Opo. Salamat po . Makikita na muna ako sa inyo. Pasensya na, baka maistorbo ko kayo. Naku, wala yun iha. Mabuti na nga rin at nang may makasama naman ako dito. Ngumiti lamang ako, pero sa loob-loob ko, mukhang magiging exciting ang pagtira ko dito sa bahay niya. Sa unang linggo, tahimik lamang talaga ako. Ginagawa ko yung mga gawain sa bahay. Nagluluto minsan para hindi naman nakakahiya. Naglilinis, naglalaba. Pero habang tumatagal, napapansin kong lagi ko siyang pinagmamasdan. Tuwing palabas o lalabas siya ng kwarto, naka-t-shirt lang at may tuwalya sa leeg siya. Hindi ko maiwasang hindi mapatingin. Hindi ko alam kung bakit, Miss Love, pero may kakaibang kuryente sa tuwing dumadaan siya. Kinagabihan, habang kumakain kami, tinanong niya ako kung may nobyo na raw ba ako. Wala pa po, sagot ko sabay tawa. Bakit? Maganda ka naman. Parang imposible naman yata. Napangiti ako, pero kumabog agad yung dibdib ko. Siguro po wala pang nagkakaroon ng interes sa akin. Wala naman kasing manliligaw eh. Sagot ko sa kanya. Sabi niya. Sabay tingin ng direkta sa akin. Baka naman mataas lang ang standards mo. Nako, hindi ho. Kahit nga ho katulad nyo, kung mandiligaw sa akin papatulan ko. Sabi ko. Nagulat din ako sa sinabi kong iyon, Miss Love. Hindi ko na tuloy alam kung paano siya tititikan. At nung gabing yon, habang nagliligpit ako ng pinggan, paulit-ulit kong iniisip yung sinabi niya. Maganda raw ako. Marami namang nagsasabi sa akin na maganda ako. Pero yun yung unang beses na nakaramdam ako ng kakaibang kilig, init at kuryente. Pagkaraan ng ilang araw, magkasabay kami noon na nag-almusal. Nagbiro siya sa akin. Siya nga pala, huwag kang mahihiya rito ha. Parang bahay mo na rin to. Ngumiti naman ako. Baka naman pumasanay ako at di na ako umalis dito. Tumawa naman siya. Ayos lang, para naman may makasama ako dito. Yun ay kung papayag ang tatay mo. Pero sa loob-loob ko, seryoso ako. Gusto kong manatili. Gusto kong mas makilala pa siya.
Hindi ko alam kung anong klaseng damdamin to, pero tuwing maririnig ko Miss Love yung boses niya, o naaamoy ko yung sabon na gamit niya, yung pabango niya, parang may init na kumakalat sa dibdib ko. Isang hapon, nasa sala siya noon, nagbabasa ng dyaryo. Ako naman, nanunood ng TV. Tumabi ako sa kanya para manood din. Tahimik kaming dalawa, pero ramdam ko, amoy ko yung halimuyak ng pabango niya. Napatingin ako sa gilid ng mukha niya, sa mga linya sa noo niya, sa maitim na pilik mata niya. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko pero gusto ko siyang yakapin at halikan. Ang gwapo niya eh. Napansin niya sigurong nakatingin ako kasi bigla siyang nagsalita. Aba, baka naman matunaw ako niyan. May gusto ka bang sabihin? Nataranta ako. Ha? Wala ho, tito. Wala po. Ngumiti lamang siya. Yung tipo ng ngiting, alam niyang may tinatago ka. Akala ko may problema ka eh. Ngumiti rin ako para itago yung hiya. Pero mula noon, mas naging maingat ako. At mas lalo kong gusto siyang makita at makasama sa araw-araw. Sa gabi, bago ako matulog, lagi kong naririnig yung yabag niya. Dumadaan siya para i-check kung nakalak yung pinto. Minsan nga sinasadya kong magpanggap na tulog habang pinapatay niya yung ilaw. May mga pagkakataong dumadaan din siya sa tapat ng kwarto ko. Saglit lang, tapos maririnig ko, "Good night, Cindy." At sa dilim, napapangiti ako, Miss Love. Hindi niya alam, hinihintay ko talaga yung mga sandaling yon gabi-gabi. Lumipas ang ilang linggo at mas naging madalas ang mga sandaling magkasama kami. Minsan tinanong niya ako kung hindi daw ba ako nababato rito. Hindi po, kasama ko naman po kayo eh. Sagot ko. Natawa lamang siya. Naku masasanay ka sa matandang katulad ko. Hindi naman po kayo matanda eh. Mukha pa nga ho kayong nasa 30s. Ang gwapo niyo ho kaya. Bigla akong sabi. Pagkasabi ko noon, napahinto kaming pareho. Umubo siya na para bang nagulat. Ako naman gusto ko na lamang lamunin ng lupa. Simula noon, parang may kakaibang hangin sa pagitan naming dalawa. Hindi kami nag-uusap tungkol sa mga ibang bagay, pero ramdam ko tuwing magkakasalubong kami sa kusina, nagkakatinginan kami sandali. Para bang may lihim na usapan ang mga mata namin na ayaw lamang banggitin. Isang gabi noon, bago ako matulog, nag-message si Papa mula sa barko. Anak, kumusta? Ayos ka lang ba dyan kay Tito Joaquin mo? Napangiti ako habang nagtatype ng sagot. Oo pa, napakabait nga po niya eh. Bago ako matulog nung gabi, narinig ko ulit yung mahina niyang tinig sa labas ng kwarto. Good night, Cindy. Gumiti ulit ako sa dilim. Hindi ko alam kung hanggang saan to aabot, pero sigurado ko sa isang bagay. Ako, ang unang nauna. Ako ang unang nagkaroon ng interes kay Tito Joaquin. Simula nung araw na napansin ko ang nararamdaman ko para sa kanya, hindi na ako mapakali. Lalo na tuwing umaga, kapag sabay kaming nag-aalmusal. Gusto kong makuha yung atensyon niya. Gusto kong tumingin siya sa akin hindi lang bilang anak ng kaibigan niya, kundi bilang isang dalaga, bilang isang babae. Isang umaga noon, maaga akong nagising at habang nagtitimpla ako ng kape, bigla siyang lumabas galing sa banyo. Nakatapis lang ng tuwalya. Walang suot na pangtaas. Hindi ko maiwasang hindi mapatingin. As in, napatitig talaga ako sa kanya. Agad siyang nagsalita. Pasensya ka na, Cindy. Akala ko tulog ka pa. Ngumiti lamang ako. Ayos lang po, Tito. Wala namang problema eh. Natawa siya pero kita akong nahiya din. Ako naman, sinadya akong bumaba ng tingin sa kanya sandali. Sabay sabing, ang aga niyo naman pong maligo, hindi ba kayo nilalamig? Sanay na, Iha.
Maaga kasi talaga akong nagigising. Sagot niya habang nagsusuot na ng sando. Habang umiinom kami ng kape, nagtanong ako, Tito Joaquin, ilang taon na po ba kayong walang asawa? Medyo nabigla siya. Ha? Mga 7 taon na rin siguro? Matagal na rin eh. Totoo po? Wala na po ba talaga kayong balak maghanap ng makakasama? Napakamot siya sa kanyang ulo. Ewan ko, Cindy. Para bang nasanay na rin naman ako mag-isa. Tsaka mahirap ulit na magsimula sa ganitong edad ko. Tumingin ako sa kanya. Pero sayang naman, Tito. Sayang yung pagkakataon. Bata pa naman kayo Natawa siya, halatang nahiya. Bata? Naku binobola mo yata ako. Hindi po. Sabi ko sabay kindat sa kanya ng bahagya. Kung hindi niyo lang po kilala, baka mapagkamalan kong nasa 30s lang kayo. Umiling siya at tumawa, pero kita kong namula ang mukha niya. Ikaw ang mas bata sa ating dalawa. Hindi ba dapat ikaw ang magganap ng kasintahan? Wala pa po Pero ikaw, Tito Joaquin, kung gusto mo, kayo muna. Pwede naman Naghahanap ako pero wala akong mahanap. Malay mo, ikaw pala. Pagbibiro ko sa kanya. Lagi niyang sinasabi sa akin Nako Cindy, wag mo akong binibiro ng ganyan. Baka maniwala pa ako. Pero may ngiti naman sa labi niya tuwing sinasabi niya yon. At doon, alam ko na parehas kami ng nararamdaman na dalawa. Isang gabi, sabay kaming naghapunan. Tahimik, hanggang sa bigla kong sinabi Tito Joaquin, minsan naiisip ko, buti na lang talaga. Dito ako dinali ni Papa. Dito niya ako pinatira. Bakit naman? Tanong niya habang nagsasandok ng kanin. Kasi, nakilala kita. Mabait na lalaki, gwapo, at macho. Sabay titig ko sa kanyang katawan. At saka, ramdam kong may puso kayo kahit lagi kayong seryoso. Banet ko pa sa kanya. Huminto siya sa pagsandok at tumingin sa akin. At saan mo naman nakuha yung drama na yan Natawa ko. Hindi yung drama Totoo lang yung sinasabi ko. Minsan nga naiinggit ako kung sakaling magkakaroon pa kayo ng mapapangasawa kung sakali. Napangiti siya. Cindy, baka naman nakakalimutan mo. Bukod sa may edad na ako, kaibigan pa akong matalik ng papa mo. Ano naman po, wala namang masama dun, diba? Doon siya natahimik. Ako man, naramdaman kong sumeryoso ang paligid naming dalawa. Tila nagkaroon ng tensyon. Ilang segundo lang yun, pero parang huminto yung oras. Pagkatapos naming kumain, tinulungan niya ako na magligpit ng pinggan. Napansin kong napapatingin siya sa akin habang naguhugas ako. Pag-angat ko ng ulo, nagkatinginan kaming dalawa. Pareho kaming hindi umiwas. Tito Joaquin, sabi ko ng mahina lang. Hindi siya sumagot. Nilapitan niya lamang ako at kinuha ang plato sa kamay ko. Ako na dyan. Pero hindi pa niya tuluyang nakukuha. Nagdikit ang kamay naming dalawa. Mainit at may kuryente akong naramdaman. Pareho kaming hindi gumalaw. Ramdam ko yung mabigat na paghinga niya. Napakalalim at mabagal. Dahan-dahan kong hinawakan yung kamay niya. Tito Joaquin, salamat po. Sabi ko at hindi ko na napigilan yung sarili ko. Hinagkan ko siya sa pisngi niya. Pagkatapos nun, mabilis akong nagtungo sa kwarto ko. Napulang-pula yung mukha niya para bang kamatis. Hindi ako mapakali. Sa isip ko, paulit-ulit yung eksena. Ang mga mata niya, yung paraan ng paghinga niya, at yung pagdampi ng labi ko sa pisngi niya. Kinabukasan, normal pa rin kami. Nagkakape, nagbibiroan at nagtatawanan. Pero may kakaibang
panlalamig na parang pagtatago ng apoy. At habang nag-aalmusal, ako na yung unang nagbukas ng usapan. Tito Joaquin, kung sakali ba na may babae na magkagusto sa inyo, tatanggapin niyo ba? Napatingin siya sa akin. Depende. Sa edad kong to, baka mahirapan na rin akong makipagsabayan. Hindi naman po siguro. May babae rin namang mas bata pero marunong umintindi. Ngumiti siya. Baka naman ikaw yun. Tumawa ko. Pero halatang nahulog din ang titig ko sa kanya. Malay niyo po. Pagkatapos ng ilang araw, hindi ko na alam kung saan ako lulugar, Miss Love. Gusto kong manatiling magalang. Pero sa tuwing nandyan siya, may humihila sa akin na hindi ko mapigilan. Isang gabi, nagising akong nauuhaw. Bumaba ako para kumuha ng tubig. Nakita ko siya na gising pa. Nakaupo sa sala at nanunood ng TV. Nakasando lang siya noon at malamig noon ang paligid. Oh, gising ka pa? Tanong niya. Opo, tito. Nauhaw lang po. Lumapit ako at pagbalik ko, hindi pa ho kayo natutulog? Hindi makatulog eh. Maraming iniisip. Gusto niyo bang ma-relax? Gusto niyo ba ng masahe? Tanong ko. Marunong ka ba? Hindi ho eh. Naku, hindi naman pala. Kung ibang paraan na lang. Anong paraan naman? Matagal ka nang walang nakakasamang babae, hindi ba? Pwede bang ako muna? Gusto lang kitang pasayahin bilang kapalit ng pagtira ko dito. Sabay tawa ko. Promise, isang beses lang. Hindi siya sumagot. Tumagilid lang siya at tiningnan ako ng matagal. Hanggang sa wala na akong nasabi. Parang biglang naging mabigat ang hangin. Lumingon ako at doon ko nakita ang mga mata niyang punong-puno ng init. At siguro, hindi na rin siya nakapagpigil sa mga kalokohan kong sinasabi sa kanya. At nung gabing yon, Miss Love, pareho kaming nilamon ng katahimikan. Hindi ko na kinaya. Lumapit ako at ako ulit ang unang humalik sa labi niya. Grabe, para akong lumutang sa ere. Sa edad kong to, Miss Love, wala pa po talaga akong karanasan. Hindi naman kasi ako nagkaroon pa ng boyfriend. At kung sakali man, siya ang magiging una ko. Maya-maya, tumigil ako. Kasi kunot na ang noo niya. Hindi ganyan ang paghalik. Hindi ka marunong. Di turuan mo ko. Ilang segundo lang, Miss Love, nagkatagpo na ang labi naming dalawa. Hanggang sa lumalim. Hindi ko na napigilan at napahawak ako sa matipuno niyang katawan. At nung gabing yon, saksi ang kadiliman ng sala kung gaano ako nalunod sa ligayang hatid ni Joaquin. Hindi ko na kailangang ikuwento ng detalyado, pero alam kong may nagbago sa pagitan naming dalawa. Kinabukasan, hindi na kami makatingin sa isa't isa ng diretsyo. Pero sa bawat sulyap, ramdam kong alam naming pareho kung ano ang naganap sa amin at kung gaano ito katamis. At doon nagsimula ang isang lihim na kahit gusto kong pigilan, hindi ko kayang takbuhan. Mabilis lumipas ang mga linggo pagkatapos ng gabing yun. Akala ko tapos na, hindi na mauulit, pero hindi pala. Dahil paulit-ulit kaming nadalang dalawa sa parehong damdamin. Yung tipong ayaw naming mangyari pero hindi namin mapigilan. Hindi ko na alam kung anong tawag doon. Kasalanan ba to o pagmamahal lang na natagpuan sa maling panahon at maling tao? Sa bawat umagang sabay kaming nag-aalmusal, ramdam kong may mga salitang gustong kumawala sa pagitan namin. Pero lagi kaming nananahimik. Sa halip, mga tinginan na lamang ang nag-uusap. Mahabang sulyap na parang mga lihim na pangako. Minsan, pagkatapos kong magligpit ng pinggan, lalapit siya
at hahawakan ng kamay ko. Cindy, manghina niyang sasabihin, pwede bang umulit? Hindi ko kasi, hindi mo makalimutan, sabi ko. Alam mo naman, matagal na akong walang nakasamang babae. Kaya siguro naging ganito ako. Ikaw naman kasi. Hindi mo naman na kasi kailangang sabihin sa akin eh. At doon, magtatagpo ulit ang labi naming dalawa. Hanggang sa lalalim ulit yun. Sa lamesa ng kusina, doon mangyayari ang lahat. Isang gabing muli naming paglalapitin ang aming mga sarili hanggang sa tuluyan kaming makalimot. Hindi ko na mabilang kung ilang beses, pero isa lang ang alam ko. Mas lumalim ang ugnayan naming dalawa. At natatakot ako, Miss Love, na baka hindi ko na kayaning mahiwalay pa sa kanya. Hanggang isang umaga, tinawagan ako ni Papa. Anak, sabi niya sa tawag, may nahanap na akong bagong matitirhan para sa'yo. Malapit lang yun sa universidad, doon ka na muna. Lilipat ka na sa susunod na linggo. Napahinto ako. Talaga po? Oo, at huwag mong kalimutan magpasalamat kay Tito Joaquin mo ha? Ang bait niya, inalagaan ka niya. Pagkababa ko ng tawag, parang biglang lumamig ang paligid. Aalis na ako. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla akong napaluha. Para bang hindi ko kayang iwang mag-isa si Joaquin. Kinagabihan, sabay kaming kumain. Tila pareho naming alam na may paparating ng pagtatapos. Tito Joaquin, sabi ko habang nakatingin sa plato. Aalis na pala ako. Nakahanap si Papa ng bagong lilipatan. Tumigil siya sa pagkain. Ganun ba? Sagot niya pero mahina lang. Kailan ka aalis? Baka ho sa Sabado. Natahimik ulit kaming dalawa. Parang mahabang pagitan ng bawat tikim ng ulam. Pagkatapos naming kumain, tumayo siya. Ang bilis ng panahon. Parang kahapon lang. Hindi tayong dalawa makatingin sa isa't isa. Ngumiti ako. Kasi naman ho, nakakatakot kayo noon eh. Tumawa siya, pero may lungkot sa mga mata. Hindi mo alam, Cindy, kung gaano mo binago tong bahay na to. Lalo na ang buhay ko, na muling nagkaroon ng sigla. Hindi ko na alam ang isasagot ko. Tumayo na lamang ako at lumapit sa kanya. Paglingon niya, nagtagpo ang mga mata naming dalawa at tulad ng dati. Nung gabing yun, hindi na kami nagkunwari. Walang pag-aalinlangan at muling may nangyari. Hindi ko kailangang ikuwento kung paano, pero ramdam kong pareho naming tinanggap na yun na ang huling sandali. Hindi ko alam kung tama, pero sigurado ako na totoo yung naramdaman ko sa kanya. Kinabukasan, normal ulit. Nagkape kami, nagbiruan, pero sa bawat ngiti, alam naming may lungkot. Lumipas pa ang mga araw at dumating ang Sabado. Maaga pa lang, gising na ako. Nakaimpake na ng mga gamit, pero mabigat ang dibdib ko. Tito Joaquin, sabi ko, salamat po sa lahat ha. Kung hindi dahil sa inyo. Napahinto ako at naiiyak na. Ngumiti siya. Walang anuman, Cindy, pero hintayin mo na ako at ihahatid na kita. Ayoko sanang pumayag pero sa totoo lang, gusto ko rin. Gusto ko rin siyang makasama kahit sa huling biyahe. Habang nasa sasakyan kami, ramdam ko yung malamig na hangin galing sa bukas na bintana at yung amoy ng pabango niya na hindi ko makakalimutan. Cindy, sabi niya bigla, salamat ha. Baka hindi ko na masabi kung sakali. Pero naging masaya ako na dumating ka. Napatingin ako sa kanya. Masaya rin po ako, Tito Joaquin. Ilang minuto kaming hindi nagsalita hanggang sa bigla siyang huminto sa gilid ng daan. Sa parting may tanaw ng ilog. Dito muna tayo sandali. Bumaba kaming dalawa. Pinanood ang tubig na dumadaloy. Tito Joaquin, huwag niyo akong kalimutan ha. Ngumiti siya. Araw-araw, Cindy. Pero kailangan mong magsimula ng sarili mong buhay. Magtapos ka ng pag-aaral mo.
Matanda na ako. At salamat kasi binigyan mo ko ng pagkakataon na muling maramdamang lalaki ako. At gusto ko, matupad mo yung pangarap mo sa buhay at magkaroon ka ng masayang pamilya balang araw. Hindi ko napigilan ang mapaluha. Lumapit ako at hinawakan ang kamay niya. Niyakap ko siya ng mahigpit. At sa yakap na yon, ramdam ko lahat ng mga salitang hindi namin masabi. Lahat ng dapat sana, pero hindi naman pwede. Pagkatapos, tumingin siya sa akin. O sige na't baka gabihin tayo. Umiling ako. Pero tito, ngumiti siya. Shh, tama na yan. Sige na, halika na. Sa loob ng sasakyan, habang papalapit kami sa tirahan, hinawakan niya ang kamay ko. Mahigpit na tila ayaw pakawalan. Pagdating namin doon, binaba niya ang maleta ko. Salamat po ulit, sabi ko. Walang anuman. Sagot niya pero hindi na siya tumingin ng diretso sa akin. At bago siya umalis, bigla siyang lumapit at hinawakan ang pisngi ko. Mag-iingat ka. Dumalaw ka na lang kung gusto mo. Tumango ako at pilit na ngumiti. Kayo rin po mag-iingat. At huwag niyo akong kakalimutan na. Pag alis niya, tumayo lang ako sa tapat ng pinto. Pinanood ang papalayong sasakyan. Hindi ko alam kung kailan ko siya ulit makikita. Pero sigurado ko, hindi ko makakalimutan ang lahat ng nangyari sa amin. Ang mga titig, ang mga yakap, at ang tahimik naming pagmamahalan na walang pangalan. Ngayon, tuwing naiisip ko siya, hindi ako nalulungkot. Natutuwa kong tanggapin na may mga tao talagang darating para turuan ka. Hindi para manatili, kundi para iparamdam kung ano ang ibig sabihin ng magmahal kahit sandali lang. At kung sakaling tanungin ako ng sino man kung ano ang nangyari sa pagitan namin ni Tito Joaquin, isa lang ang sagot ko. Siya ang nagturo sa akin kung paano umibig. At sa bawat umaga, naaalala ko siya at napapangiti ako. Sa ngayon, Miss Love, malapit nang umuwi si Papa. At ang plano niya, doon kaming dalawa magbakasyon ngayong darating na summer break. Excited na akong makita siya. At alam kong excited na rin siyang makita ko. Hanggang dito na lamang po ang istorya na ibabahagi ko sa inyo, Miss Love. Maraming salamat. Magandang araw. Ako nga po pala si Riza, 24 na taong gulang. Single at kasalukuyang nagtatrabaho sa ibang bansa bilang isang bar and hotel attendant. Gusto ko lang i-share sa inyo ang naging karanasan ko na siyang nagsilbing aral sa akin. Nangyari iyon nang mapilitan akong lumuwas mula probinsya para makitira sa bahay ng aking kakambal. Masyado kasi akong naging abala sa pag-aasikaso ng mga papeles para matupad ang pangarap kong makapagtrabaho sa ibang bansa. Maliban sa mabilis ang takbo ng mga proseso sa syudad, kailangan din ng personal appearance at dumaan sa maiksing interview para makumpleto ko ang aking mga requirements. Mabuti na lamang at pumayag ang brother-in-law kong pansamantala kong manirahan sa kanila, kahit sabihing makakaapekto sa privacy at budget ng kanilang pamilya ang biglaan kong pagdating. Magpahinga ka muna at alam kong napagod ka sa biyahe. Wika ni Rika, ang aking kakambal. Isang maaliwalas na ngiti na lamang ang isinukli ko kay Rika habang pinagmamasdan ang inilahad nitong malambig na orange juice at strawberry cake sa aking harapan. Hulaan ko, hinanda mo talaga tong cake para sa pagdating ko? Tanong ko habang masiglang nakatingin sa kanya. Mabilis naman itong tumango para kumpirmahin ang hula ko. Kung hindi ako nagkakamali,
ay 2 taon na silang kasal. Ngunit masasabi ko pa rin napakaswerte ng asawa niya kay Rika. Maliban sa mabait, maasikaso at masipag ang aking kakambal, ay lamang na lamang din ang talent nito sa kusina. Tulad ko ay pangarap din ito noon na makapagtrabaho abroad bilang isang pastry chef. Ngunit sadyang tadhana pa rin ang nasusunod sa ating buhay. Kung kaya naman nang mag-cruise ang landas nila ni Kuya Daniel, ay mas pinili nitong manatili sa bansa at magpatayo na lamang ng isang maliit na pastry shop. Siyempre, darating ang kakambal ko eh. Hindi naman ako malulugi sa isang pirasong cake, hindi ba? Anya at siya kapilyang ngumiti sa akin. Mahina na lamang akong natawa sa sinabi nito at minabuting sabihin sa kanya na may mga pinadala ang nanay namin para sa kanilang mag-asawa. Nagmamadali naman itong binuksan ang kahon sa ibabaw ng bagahe ko at excited na ipinakita kay kuya ang mga nakabalot pang chicharon, boneless danggit at otap. Habang nag-uusap silang mag-asawa, ay napansin yata nitong bigla kong natahimik sa aking kinauupuan. Huwag kang mag-alala, Riza. Mabuting tao ang Kuya Daniel mo. Wala kang dapat ikahiya sa kanya, lalo na sa pamangkin mong si Danica. Wika niya habang puno ng lambing na nakahawak sa braso ng kanyang asawa. Hindi ako agad nakasagot, pero alam ko namang napansin ni Daniel ang paminsan-minsan kong pagsulyap sa kanya, dahilan para mapangiti ito. Medyo nahiya naman ako, kaya hindi ko na yun inulit at ibinaling na lamang ang lahat ng atensyon ko sa aking pagkain. Kung hindi ako nagkakamali, ay nagtuturo ang mister niya sa isang public school. Sanay na sanay siyang makipaghalubilo sa ibang tao, kaya marahil iyon ang dahilan kung bakit ganito na lamang kalakas ang radar niya. Masasabi ko namang magaling pumili ng mapapangasawa ang aking kakambal. Maliban sa gwapo, matangkad, ay maputi din si Kuya Daniel. Kaya sa unang tingin, ay mapagkakamalang may iba itong lahi dahil mayroong kakaiba sa aura at tikas niyang sa foreigner lamang kadalasang nakikita. Just feel at home, okay? Para saan pa't naging kakambal kita kung ibang tao rin naman ang turing namin sa'yo. Dagdag ni Rika na labis ko namang ikinatuwa. Pagkatapos ng tanghalian, ay napagpasyan kong magpahinga muna saglit sa kwartong binigay nila sa aking mag-asawa. Idlip lang sana ang gagawin ko sa loob, pero nagkasundo yata ang pagod at katawan kong matulog muna. Pasado 10:00 ng gabi. Naalimpungatan ako mula sa mahimbing na pagkakatulog. Hindi ko alam kung bakit mas pinili kong bumangon muna at lumabas sa aking kwarto. Marahil dahil nakaramdam ako ng bahagyang panunuyo sa aking lalamunan, kaya pag inom ng tubig, ang una kong naisip na gawin. Nasa bandang dulo ang kwarto ko, kaya wala akong choice kung hindi dumaan sa master's bedroom at sa kwarto ng aking pamangkin. Mahinahon at puno ng pag-iingat ang mga hakbang na ginawa ko upang hindi makalikha ng kahit anong ingay sa paligid. Kulang na nga lang ay gumapang ako sa sahig sa sobrang ingat. Sa kabila ng ginawa kong effort, hindi ko inasahan na magugulat ako sa aking maririnig. Sinubukan ko munang bumuntong hininga sa pag-aakalang guni-guni ko lamang yun. Pero ganun na lamang kabilis, naghurumentado ang puso ko. Nang muli kong marinig ang mahinang ingay at pigil na boses mula sa hindi kalayuan. Pinagmasdan ko ang pintong nakapaligid sa akin. Lights off ang mga yun, maliban na lamang sa master's bedroom. Gustuin ko magbaliwalain ang narinig ko,
Ngunit parang may bumubulong sa akin na manatili muna sa aking kinatatayuan para makiramdam. Huwag kang masyadong maingay, Han. Baka magsingsiri ka. Pabulong na boses na narinig ko. Kabado kong napalunok nang marinig ko ang boses ng aking kakambal. Hingal man ng bahagya, ngunit malinaw pa rin sa pandinig ko ang mga sinasabi niya. Nasundan iyon ng mahinang kaladyaan hanggang sa maya-maya ay tumahimik ang paligid at tanging mabibigat na paghinga na lamang ang naririnig ko. Ayoko mang mainggit sa aking kakambal, pero para bang nagkaroon ng sariling isip ang aking katawan. Habang tumatagal ako sa aking pwesto, ay tila nadala ko sa aking mga naririnig na unti-unting pumupukaw sa aking uhaw. Hindi ko na rin maiwasang huwag mag-isip ng kung ano-ano na nagaganap sa loob ng kwarto nilang mag-asawa. Doon, parang nag-flashback na bumalik sa alaala ko ang matamis na ngiti ni Daniel habang nakatingin siya sa akin kanina. Hindi ko tuloy naawat ang sarili ko na huwag mag-isip kung tunay ngang mahusay siya pagdating sa kama. Ilang minuto ang lumipas, ay mas lumala pa ang mga naririnig ko. Ilang beses ko na ring inuutusan ang sarili kong umalis na sa aking kinatatayuan, ngunit para bang ayaw nitong makinig sa akin. Hanggang sa dumating ang puntong, hindi ko na maawat ang sarili kong dumungaw sa nakaawang na pinto ng master's bedroom. Mula sa aking pwesto, ay nasaksihan ko ang pawisang mag-asawa na walang sawang nagdiwang sa malamig na gabi na para bang mga bagong kasal. Nakamasid lamang ako sa kanila, pero para na akong sinusunog ng buhay sa aking pwesto. Hindi ko maipaliwanag ang kakaibang alab na tumupok sa akin mula ulo hanggang paa. At mas lumala pa yun hanggang sa hindi ko na nalabanan pa. Isang hakbang paatras ang ginawa ko upang makaiwas nang hindi inaasahan na magtama ang mga mata naming dalawa ni Kuya Daniel. Ilang taon na ba akong walang karanasan sa kama? At ganito na lamang ang epekto sa akin noon. Tanong ko sa aking sarili habang nakatingin na sa kisame. Pinansin ko ang bilis ng tibok ng puso ko habang bumabalik sa alaala ko ang mga nasaksihan ko sa master's bedroom. Ano na, Riza? Kung bakit ba naman kasi hindi ka nalang tumakbo at umiwas, diba? Sana hindi ka nalang nagpunta doon. Nagkaroon ka patuloy ng sakit sa ulo ngayon. Inis kong sambit nang makasiguradong nagtama nga talaga ang mga mata naming dalawa ni Kuya Daniel kanina. Gusto kong mapasabunot sa aking sarili dahil nag-aagaw ang guilt, inis at kagustuhan kong alalahanin ang mga nangyari. Yung kakaibang behavior ni Daniel kanina, ano kayang ibig sabihin nun? Bakit ganun na lamang siya makatingin kahit abala silang dalawa ni Rika ng mga oras na yun? Para siyang naiinggit, nag-iinis na ewan at ayoko mang aminin. Pero alam ko sa sarili ko na tinamaan ako sa aking natunghayan at nakaramdam ako ng inggit para sa aking kakambal dahil sa alapaap na kayang ibigay sa kanya ng kanyang asawa. Habang unti-unting bumabalik sa alaala ko ang nangyari kanina, ay hindi ko namalayan na unti-unti ko na palang binababa ang short ko hanggang sa tuluyan kong tinugunan ang uhaw na bumabagabag sa akin. Makailang beses ko ring hiniling na sana'y huwag nang maulit ang nangyari kagabi sa takot na baka magkasala lalo ang madumi kong isipan. Hanggat maaari, ayoko nang lumabas ng gabi sa kwarto at lalong hinding-hindi na rin ako pupunta sa kwarto nilang mag-asawa. Sinubukan kong isantabi ang nangyari. Magkakasama pa kaming kumain ng breakfast.
Ginawa ko ang aking makakaya upang kumilos ng normal at walang pagkailang na mararamdaman sa loob ng pamamahay nito. Riza, maiwan ko muna kayo ng kuya mo ha? Kailangan kong sunduin si Danica eh. Dadaan din muna ako saglit ang supermarket. Nito na siyang nagpabilis ng kabog ng puso ko. Bagya akong nataranta. Samahan na kita kambal. Akala ko pagbibigyan niya ako. Ngunit ganito lamang ang naging sagot niya sa akin. Hindi naman ako magtatagal kambal. Huwag kang mag-alala. Hindi naman nangangain ng buhay ang kuya mo eh. Dahil doon, wala akong ibang choice kung hindi ang manatili sa aking kwarto, kung saan wala akong ibang ginawa kung hindi mahiga at pagmasdan ang oras sa aking cellphone. Pero sadyang mapaglaro ang tadhana. Dahil biglang nangati ang lalamunan ko. Umubo ako at naglakad ako papunta sa baba para lamang maghanap ng tubig na maiinom. Riza, may problema ba? Sinubukan kong panatilihin ang katahimikan sa buong kusina. Kahit muntik na akong magulat nang makita ko ang bangungot na pilit kong iniiwasan. Mas pinili kong huwag umimik kay Daniel at magkunwaring inuubo pa rin, kaya kailangan kong uminom ng mas marami pang tubig. Nagtiis ako, kahit ang totoo ay sukang-suka na ako sa dami ng nainom ko. Bumuntong hininga siya. Iniiwasan mo ba ako dahil sa nangyari kagabi? Ganon na lamang ang pamimilog ng mga mata ko sa sinabi niya. Naisip ko mang ilihis ang usapan, ngunit alam kong hindi pwede. Nakakasigurado kung nakita niya ako, kaya wala akong pwedeng sabihing alibay. Kung pwede ko lang sanang hilingin sa lupa na ihukay niya muna ako, nang sa ganun ay matakasan ko ang sitwasyong to, baka kanina ko pa ginawa. Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman sasabihin sa kakambal mong nahuli mo kami. Para akong nabunuta ng tinik sa sinabi nito. Talaga kuya? Promise? Naninigurado kong tanong sa kanya. Tumango lamang ito habang nakangiti ng makahulugan sa akin. Pero sa isang kondisyon. Ano namang kondisyon yun? Nauutal ko ang tanong. Maglaro tayong dalawa ng bahay-bahayan. Otomatiko akong nasimento sa aking kinatatayuan. Hindi lamang dahil sa seryosong boses ni Daniel, kung hindi dahil sa kamay nitong mahigpit na nakahawak sa aking braso. Ano? Hindi pwede. Mali ang binabalak mong gawin. Pagpigil ko sa kanya. Huwag ka nang magpanggap na inosente, Riza. Bahagya akong napapikit nang bigla niya akong hinila papalapit. Bigla akong nahiya at nailang ng mga oras na yon. Mukhang wala na akong kailangan pang itago dahil alam niyang nadala na rin ako sa mga nangyari. Sabi ko sa sarili ko. Gustuhin ko mang makipagtitigan ng matagal sa kanya, pero alam kong maaari talaga naming ikapahamak ang bagay na yun. Hindi naman masama kung aaminin mong nainggit ka nung gabing yun. Hindi naman ako madamot, Riza. Kaya kong ibigay din sa'yo lahat bago ka pumunta ng ibang bansa. Hindi ko na siya nagawa pang sagutin nang mapansin ko ang isang makasalanang halik na dumapo sa akin. Ipalagay na lang natin tong isang karanasan at remembrance mo galing sa akin. At syempre, malaking sikreto natin sa kakambal mo. Sa puntong yun, hindi na ako nagdalawang isip na makipag-eye to eye sa kanya. Anong gagawin mo kapag hindi ako pumayag? Tanong ko. Lumitaw ang mapang-akit ng ngiti sa mukha nito. Hanggang sa mapansin ko na lamang ang haplos niya sa aking buhok. Alam kong papayag ka. Halata ko yun. Habang nakatingin ka sa akin kagabi, Riza. Ang mga salitang yun ang naging hudyat upang tuluyan akong maging mahina
sa sitwasyon naming dalawa ni Kuya Daniel. Hinayaan kong dumapo ang mga halik nito sa aking leeg, papunta sa aking tenga. Nanatili akong tahimik sa aking kinatatayuan, pero inaamin kong nawala na ako sa wisyo. Alam ko sa aking sarili na nais ko din. Gusto ko ring danasin ang dinanas kagabi ng aking kakambal. Malaking kasalanan ang gagawin natin, Daniel. Kapos ang hiningang pagtango lamang ang sinagot niya sa akin. But it's worth the risk, right? Tama siya. Alam kong mali ang ginagawa naming dalawa ni Daniel. Pero hinayaan ko pa rin siya hanggang sa hindi ko namalayan na umabot na yun ng mahigit 1 buwan. Minsan, nag-uusap kami ng aking kambal at palagi niyang pinagmamalaking wala raw bisyo ang kaniyang asawa. Totoo naman kasing minsan abala si Daniel sa mga paperworks at lesson plan. Ngunit gumagawa pa rin to ng paraan upang magkaroon ng oras siya sa kanyang pamilya. Long weekend noon, nang magiya silang mamasyal sa mall at kumain sa labas. Bongga raw kasi ang pasok ng orders ngayong nalalapit na Valentine's Day. Kung kaya naman gusto ng kakambal kong ipagdiwang ang small wins ng kanyang negosyo. Maliban dun, alam nitong magiging abala siya sa paghahanda ng mga customized at bento cakes sa mga oras na iyon. Paniguradong sa CR at pasimpleng idlip lang sa kinauupuan ang magagawa niyang pahinga next week. Sure ka bang hindi ka sasama, kambal? Balak pa naman naming manood ng sine pagkatapos. Tapos dadaan na lang kami sa isang store para bilhan ng kuya mo ng paborito niyang ensaymada. Anya habang nililingon kung bumaba ng anak nila mula sa kwarto nito. Halata ko naman ang panghihinayang sa paraan ng pagtitig nito sa akin. Next time na lang, kambal. Medyo napagod pa kasi ako sa biyahe ko mula DFA kanina eh. Tugon ko. Sana talaga maging maayos ng requirements ko para hindi ko na kailangang bumalik dun sa susunod na mga araw. Sabi ko pa. Baka naman sinasadya nilang pabalikin ka dahil may nagpapakyut sa'yo doon. Sabay tawa ni Rika. Dapat pala, samahan ka ng kuya mo minsan para akalain nilang may boyfriend ka na. Matamis siya ngumiti. Ako naman ay muntik nang mabulunan. Iniisip ko pa lang na magpapanggap itong boyfriend ko sa labas ng pamamahay nila ay kinikilabutan na ako. Naku, wag na, kambal no. Alam ko namang busy ang asawa mo. Kulang pa nga ang oras na sa lesson plan at mga paperworks. Napatingin sa akin si Rika. Yung tipong biglang napukaw ang interes niya at sa pagkakatingin niya ay nagtatanong ang kanyang mga mata. Nabanggit mo kasi kanina ang nagkukulong si kuya sa study area ngayon kaya hindi siya makakasama sa'yo. Sayang naman. Sabi ko na lamang. Sunod-sunod tong napatango na para bang nagawa niyang alalahanin ang mga naging usapan namin kanina. O siya, alis na kami ha? Tugon ng aking kakambal. Sure ka talaga? Okay ka lang? Pwede ka namang sumunod kung gusto mo, kambal. Napangiti na lamang ako sa kadahilan ng may iba ring plano ang kanyang asawa. Kung kaya sinabi nitong kailangan kong magpaiwan. Tatapusin lang daw nito ang mga papeles at ako naman ang aasikasuhin nito pagkatapos. Makalipas ang ilang minuto, ay tuluyan ang nakaalis silang dalawa. Habang naglalakad papunta sa study area, sumulyap muna ako sa full-size body mirror malapit sa kwarto ni Danica. Halata pala ngayon ang korte ng katawan ko sa suot kong maong na sexy shorts. Hindi naman ako nag-ayos, pero bakit pansin kong may bahagya na ring pagbabago ang aking sarili? Ewan. Kinulit kanyang sumama sa kanila no? Nakangiti nitong tanong sa akin. Umupo ako sa tabi niya. Mabilis naman itong tiniklop ang folder na nasa harapan, tsaka niya ako hinalikan sa pisngi. Sunod nitong hinawakan ang kamay ko, tsaka malambing yung pinisil. Malapit na tayong dalawa sa finish line. Anya, tsaka makahulugang tumingin sa akin.
Bahagyang kumunot ang noo ko dahil hindi ko kaagad naintindihan kung ano ang ibig niyang sabihin. I mean, malapit nang makumpleto ang mga requirements mo. Baka sa susunod na buwan, matutupad mo ng pangarap mong makapagtrabaho abroad. Sabi pa niya. Napangiti na lang ako habang natawa naman si Daniel. Gusto mo bang ipagtimpla kita ng kape? Tanong ko nang mapansing pagod ang mga mata niya mula sa dami ng tinapos na trabaho. Pwede ba? Anito habang nilalapit ang mukha sa akin. Nagsalubong ang aming tingin at nagkangitian kaming dalawa. Oo naman, pero tulad nga ng mapalagi kong sinasabi sa'yo, hindi kasing sarap ng timpla ni Rika ang timpla ko. Alam mo namang gifted ang kamay ng kakambal ko pagdating sa pagluluto. Masarap naman ah. Papuri niya matapos ko siyang ipagtimpla ng simpleng mocha latte espresso. Parang ako? Sabi ko na may kasamang tawa. Napatingin siya sa akin habang nakangiti. Marahil tulad ko ay tinupok na rin siya ng init. Hindi dahil sa kape, kung hindi dahil alam namin ang susunod na mangyayari. Hindi ito ang unang beses na magkakalat kami sa study area niya. Hindi rin ito ang unang beses na ihihiga niya ako sa mga folders ng mga lesson plans niya para sa kanyang mga estudyante. Halos mabaliw ako ng sandaling yun. Mahigpit ang yakap ko habang pawisan kaming tumutugon sa bawat halik at haplos ng isa't isa. At sa huli, ay muli niya akong nadala sa rurok. Hindi pa naman ito ang huling beses, diba? Sabi nito sabay lapit ng mga labi niya sa mga labi ko. Umiling ako hanggang sa isang matamis na halik ang iginawad namin sa isa't isa. Hanggang sa muling pumulupot ang kaliwang braso ko sa batok niya na para bang humihiling pa ng isang beses na tinanguan naman niya. Kasabay ng pag-uga ng kama, nang bigla kaming makarinig ng tunog mula sa labas. Pinagsawalang bahala namin yun dahil inakala naming pusa lamang ang nanggugulo sa master's bedroom. Dad, nasa study area ka pa? Otomatiko kaming napakala sa isa't isa ni Kuya Daniel. Kapwa natataranta at kinakabahan sa malaking posibilidad na mahuli kaming dalawa ng aking kakambal. Bilis, magtago ka muna sa ilalim ng mesa. Hingal nitong sabi sa akin. Tulalaman dahil sa pagkadismaya, pero mas malaki ang kagustuhan namin na huwag kaming mahuli ni Rika. Ito ang unang beses na muntik na kaming mahuli sa akto at sa mismong study area pa talaga kung saan alam nitong busy sa trabaho ang kanyang asawa kaya hindi ito nakasama sa bonding time nilang pamilya. Ramdam ko ang lamig ng aircon na dumadampi sa aking kutis. Ayoko namang basta na lamang kumuha ng papel at baka mamaya ay mahuli pa kami kapag nakagawa ako ng mahinang tunog. Hindi ko tuloy maiwasang huwag makaramdam ng hiya habang pinapakinggan ang usapan nilang mag-asawa ng mga panahong yun. Feeling ko ay unti-unti akong sinisisi ng aking konsensya mula sa pagtataksil na ginawa naming dalawa ng asawa nito hanggang sa puntong alam kong nababawasan na ang oras ni Daniel para sa kanyang pamilya dahil sa mga lihim namin. Habang tumatagal, ay mas nadaragdagan na rin ang kasalanan namin. At marahil, ito na ang tamang panahon o mas mabuti yatang sabing hudyat para huminto na at gawin ang tama. Masasabi kong labis kong pinagsisisihan ang mga nagawa kong kasalanan sa aking kakambal. At kahit 3 taon na akong nagtatrabaho ngayon sa ibang bansa, habang panay ang padala ko upang tulungan sila sa pag-aaral ni Danica sa kolehiyo, ay alam kong hindi sapat yun upang maihukay ko sa limot ang lahat ng mga nangyari. Tunay ngang mali ang magpadala sa tukso. Hindi iyon tama.
tulad na lamang ng naging karanasan ko. Nagustuhin ko mang kalimutan ang mga nangyari, ngunit mukhang matatagalan pa bago ko mapatawad ang aking sarili. Hanggang dito na lang po ang aking istorya at salamat sa pakikinig.